Makabili ko yun. Wait lang sir, nagdaan ko na. When tayo nag-apply? Last Tuesday? Was it Tuesday? Oh, Tuesday. Oh, last week. Pero pumunta sila... Wednesday pa lang. Last. Tapos, pumunta sila dito sa bahay last Friday. Iniwan nila yung fiber na wire kasi hindi pa fiber ready yung unit namin. Yung buong building actually. Pinakabit namin to our apartment from outside. Kahapon, kasi kahapon lang yung electrician available. Eventually. Nasa harap kami ng City Hall ngayon and we're heading to QC Circle actually. Merong underpass dito. First time ko pa dito. May lift naman. Sama ko pala si Giselle. May mga food place dito. And may mga parks. Hello, park kayo, Boto. I mean, may parking lots. May Max, may Tropical Hut, may Kamameshi, and Seria, parang Filipino cafe. Kids, Children's Park. Di ko alam bakit Peace Bell siya. I will just read it up. Bakit Peace Bell to, Sai? I have no idea. Yung pinuntahan namin. Tada! Ang ganda lang. Naghahanap pala kayo ng halaman, indoor plants or outdoors, pang bahay. Meron dito, marami. Okay, bumili kami nito. Parang pollutant absorbent. Ito yung binili namin, 100. Merong maliit, 50. Bumili na lang kami ng paso. Marami dito sila. Sige po. Salamat, ma'am. Ito, gusto ko rin to, Sai, oh. Tada! Purchase of the day. One eternity later. Finally, I made it. And also, Dad just flew in from Iligan. Yes. Nasa vlog siya doon sa Bataan. There. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Sa National Bookstore kami, sa Cubao, yung ano to, yung main dungeon of branch. This used to have 5 floors, ngayon 2 na lang. May cafe daw before. Nandito kami sa aisle na yung may mga precious romance. I don't know if familiar kayo. May trivia si Josiah niyan. Ano to? Ba't Yung trivia mo, yung sinabi mo sa akin. Kunyari, ito pupusa natin kung si Victoria Amor. Sa dulo niyan, 128 pages siya.
Eh, kuha pa tayo ulit na isa kasi alam mo naman na hindi kayo naniniwala sa akin. Ito si Maricar Dizon, 128 pages na naman. Nalaman ko to dun sa nung college ako. Pina-attend ako ng isang seminar about romance writing. Doon na sinabi na kapag nagpasa sila like 129 or 127 pages, i-reject ka agad ng producer or yung publisher nila. Kailangan daw talaga sobrang 128 pages.